Matapos ang ilang linggo ng pakikinig sa iba't ibang kwento, Ilang beses ko na po na-try na mag-reach ng dream ko na I keep failing na ngayon nandito na ako. Mula sa mga batang kinagiliwan sa kanilang kakulitan, Idol Kids Philippines, sumarangkada na! Kung sinong iniisip mo habang kinakanta yung song na yan? Especially po ang ating songbird si Ma'am Regine Velasquez. hanggang sa mga hinangaan sa kanilang talento na naging usap-usapan sa buong bansa. narito na sila at nagbabalik para humarap sa mas mainit na labanan. The Mid-Rounds. Dito, magpe-perform ang Kitty Hopeful sa harap ng studio audience. Ang studio audience ay magsisilbing fifth judge na magbibigay sa Kitty Hopefuls ng scores with 100 being the highest. Hinati ang lahat ng nakatanggap ng golden ticket into 6 groups. At mula sa bawat grupo na ito, 3 lang ang papasok sa live semifinals. Isa ay ang makakakuha ng highest average score mula sa studio audience. Ang 2 naman ay pipiliin ng judges. Para mas maging handa ang Kitty Hopeful sa labanan sa kantahan, dumaan muna sila sa matinding mentoring session. Ang unang grupo ng Kitty Hopefuls humarap sa isang widely respected figure sa Filipino music industry. Batikang movie scorer, musical director for concerts and live events. At ngayon, mentor ng Kitty Hopefuls, Mr. Raul Mitra. Pag mid-rounds na, iba na yung labanan. Mas matindi na. Kasi magagaling na kayong lahat eh. May iba silang hahanapin kesa dun sa unang audition nyo. So, dapat yung kung gaano kayo kagaling nung audition, mas nandito pa, mas level up pa, mas matindi ang labanan. Kaya, work hard lang lagi. Ang ganda ng tono mo nung tumataas kasi buka yung bibig mo. Pag humihina ka, okay lang na humina. Yung hangin dapat tumutuloy. Open your mouth pa rin, yung diction mo para maklaro. Ay mo nang mahigugma. You really like to dance, ha? Yes po. Mahirap yan because hihingalig ka, di ba? At lalo na yung mga high notes mo. Kung gagawin mo yan, you have to be in shape. Kailangan yung training mo, physical training, cardio, puro cardio, para hindi ka hihingalin. Ulan ba sa inyo pag bumubuhos dito? Parang hindi lumalabas yung boses mo, lalo na sa umpisa. Dapat umpisa pa lang, narinig ko na yung kasi ganda ng timbre ng boses mo. Matapos na naging mentoring nila with Sir Raul, dumating na ang araw ng mid-rounds. Bago sumalang ang Kitty Hopefuls, quick kwentuhan muna with the idol judges. Sino kinakabahan? Ako lang po. Si Miss Reg kinakabahan. Kinakabahan ka, Miss Reg. Actually, hindi ako Bakit? sure kung kinakabahan o kinakabagan. Gets naman. Ako may tip It's ako right para sa there. mga kinakabahan. Yan. Just before, when you step out there and you see the 4 judges in front of you, That's us. remember, we're here to support you. It's the most important thing. In your hearts, you say a prayer. Say, Lord, thank you. Kinakabahan ako, pero excited ako. Kayo na pong bahala sa akin. Yes. And then just go for it. Sa hindi makakapasok, that's okay. Yeah. Right? Because You it's have not the many end. chances. You have many, many chances because all of you are very, very young. But you will also learn from this experience. So just enjoy the whole journey. Kids, see you later ha. At See you sana later. mag-enjoy kayo sa performance nyo. Just enjoy. Kung kabahan man kayo, that's okay. Basta sing with your heart. That's it. Exactly. That's it. Mismo. Right after ng bonding, nagsimula na nga ang mid-rounds. Bawat kabataang Pinoy, may kwento at may importanteng mensahe na gusto niyang ipagsigawan sa buong mundo. Ngayong gabi, dadaanan nila sa iba't ibang awitin ang laman ng kanilang mga puso. Dito sa pinakamalaking singing stage ng Pilipinas, ito ang Idol Kids Philippines! Good evening, Ate Jolens. Good evening, Robbie! Good evening, kids. And of course, good evening, Idol Fam! We
are now welcoming everyone to another mid-rounds episode. At para tulungan tayo piliin ang tatlo pang Kitty Hopefuls na tutuloy sa live semifinals, we have our studio audience and, of course, our Idol Kids judges. Asia Songbird Regine Velasquez Alcacid. So beautiful, Ninang. The Power Diva, Angeline Quinto. Record-breaking singer-songwriter Juan Carlos. And of course, Mr. Pure Energy, Sir Gary Valenciano. Good evening, judges! Pero bago tayo magpatuloy, pwede niyo ba ipakita sa amin ang inyong nararamdaman through facial expression? Let's start with you, JK. Wow! Nonchalant, ah? Wow. Thank you. How about you, Ate Rich? Ay! Ate, ba't ang ganda pa rin? Thank you, Ate Reg. Sir Gary! Talagang mataimtim na pagdadasal. Ito na mga kapamilya, maghanda po tayong lahat dahil 1 week niyang pinaghandaan to. Angeline, Ayan na. pwede ba explain ano ibig sabihin yan? Ano to? Fierce. Fierce! Alright. Palabahan natin our Idol Kids judges. Please take your seats. Aside from our amazing, super amazing judges, syempre, naka-log-in din sa mga exciting na kaganapan dito ang Idol Kids Philippines Spotlight Fam. Syempre, nandyan si Shania at saka si Emilio. Hello! Maraming salamat, Kuya Robby and Ate Jolens. Mga Idol Kadas, welcome to Idol Kids Philippines Spotlight! Yes, good evening to our Idol Kids judges and to our Idol Kadas who are tuned in tonight via Kapamilya Online Live and Idol Philippines YouTube and Facebook accounts. Yes, mga Idol Kadas, show your support for your favorite Kitty Hopefuls tonight by using our official hashtag shown on your screens right now. Yes, I know everyone is super excited for the mid-rounds. I know I am, are you? Ako, Shania, sobrang excited, kaya let's go! Back to you, Kuya Robby and Ate Jolens. Thank you so much, Emilio. And guys, tulad ng sinabi nila, for more exclusive Idol Kids content at para mas makilala nyo pa ang mga cute na Kitty Hopefuls, make sure nakatutok din kayo sa ating online show, ang Idol Kids Philippines Spotlight. Ano pa ba ang hinihintay natin? Kantahan na! Sino kaya ang unang mag-o-open ng mid-rounds tonight? Let's watch this. Ang first Kitty Hopeful tonight na si Alena ang gumawa at nagbigay pa ng beat sa Idol judges during auditions. One of the bracelets po that I made is it says Idol Kids Philippines po and it has different designs po. I made these bracelets po. It's because I became happy nung pumasok po ako sa Idol Kids. Nakaka-happy talaga, most especially nung nakuha na ni Alena ang golden ticket to the mid-rounds. After my performance, someone added me into a GC po. It was named Alena Tips. Hello pa, thank you po for watching me here at Idol Kids. Alena, ano naman kaya ang feeling na nandito ka na sa mid-rounds? I'm happy po at in the same time po, I am also nervous. In my mind po, I'm still thinking positive po. Ako ang bida ngayon. Huwag kang kukontra kung ayaw mong masipa sa mukha. Masipa sa mukha. Dahil ngayon
ginawa mong concert. Itong mid-rounds natin. Grabe ka. Tsaka tanongin natin kung ano masabi ng ating superstar judges. Let's ask Ate Angeline. Hi, Alena! Hello po! You're so cute! Say! Thank you po! Ang sarap-sarap mong panoorin, Alena. Alam mo, medyo mahirap yung ginagawa mo na sobra kang gumagalaw sa stage kasi medyo upbeat yung song ni Ate Yeng Constantino, di ba? Pero hindi ko naramdaman na napapagod at hinihingal ka. At ang nagustuhan ko sa'yo, yung outfit mo, yung mga nasa hair mo. Alam mo, may kilala ko na talagang nagpasikat niyan eh, si Ate Jolina Magdangal. Chuba chuchu. Yes! Alena, good job! And congratulations sa'yo. Thank you po! Thank you so much, Ate Angge. Kanina, nasabi mo sa kanta mo, di ba Darna? Tanungin natin ang isang Darna natin, Miss Reg. Tama ka. Ikaw nga ang Reyna ngayong gabi. Thank you po! Na-enjoy ko yung performance mo. Para kang nasa concert stage. I like it. Thank you po! Thank you so much to our judges. Now, sa ating fifth judge, ating studio audience, our kapamilya, ihanda na ang mga sarili. At kung gusto nyong bumida si Alena sa ating live semifinals, all you have to do is give her a big score at pwede niyang gawin ngayon din. Sa mid-rounds, matapos nga ang bawat performance ng Kitty Hopefuls, magbibigay ng score ang studio audience, 100 being the highest. Ang Kitty Hopeful na makakakuha ng pinakamataas na average score mula sa audience will automatically be part of the live semifinals. Yung palapangan po natin, Alena, right here sa mid-rounds. Up next, ano-ano pa kaya ang dapat nating ma-discover about this Kitty Hopeful? Let's find out. Ang next Kitty Hopeful for the mid-rounds ay si Marcio, na noong auditions, nalaman nating may mataas na pangarap. Ano ang pangarap mong marating, Marcio? Maging piloto po. Bakit gusto mo maging piloto? Para po makasama po yung kapatid kong makapunta po sa ibang bansa. Bukod sa pagkanta, may isang bagay pa na pinagkakaabalahan si Marcio. Kasi po ako po yung pinipili ng mga muse sa sports fest. Pag escort po, dapat po ganito. Dahil lagi po ako napipiling escort, sana po mapili din po ako dito sa Idol Kids, dito sa mid-rounds. Kung bakit ganito ang aking kapalaran, di ba't ilang ulit ka nang nagpaalam? Bawat paalam ay puno ng iyakan. Nakapagtataka, hindi ka ba nagpapagod o di kaya'y nagsasawa sa ating mga tampuhang walang hanggang katapusan? Wala nang maibubuga, wala na. Maramdaman kung tunay tayong nagmamahalan, at di tayo Give it up for Marcio! Hi, Marcio! Naalala ko yung kabataan ko sa'yo. Ganyan na ganyan yung itsura ko dati. Sininok lang ako. Alam mo, Marcio, nakapagtataka rin kung anong sasabihin ng ating mga Idol Kids judges. Alamin natin mula kay Judge Angge. Hello, Marcio!
Hello po. How are you feeling? Okay lang po. Pero alam mo kasi, Marcio, isa sa hinahangaan ko sa'yo, bukod sa maganda yung boses mo, ang pogi-pogi mo. Thank you po. Gustong-gusto ko pag nag-i-smile ka, kaya dapat lagi kang nakasmile, kahit tulog. Alam mo, na-imagine naming lahat. Diba? Marcio, alam mo, given na maganda ang boses mo, maganda ang timbre ng boses mo, siguro, meron lang dito sa performance mo na may mga parte lang na pag biglang tumataas yung part, medyo nagugulat lang ako. Paano? Paano yung gulat? Kung ikaw yung manonood din sa isang singer, mas maganda na tamang-tama lang yung tempo, tamang-tama yung paghatid ng emotion, tamang emotion ng song, kesa yung bigla kang nagugulat. So yun lang yung medyo aalalayan mo next time para mas maganda pakinggan. However, Wow! Wow! Bago yun. however, you did a great job, There we Marcio. go. Thank you so much, Judge Angge. Kuya mo, JK. Hi. Hello po. Correct me if I'm wrong, pero nabanggit mo you wanted to be a pilot one day. Oh, Ilang taon ka nagsimula kumanta? 4 po. I have a friend, kakakuha niya lang ng commercial pilot license niya. But when it comes to flying a plane, hindi lang sukatan sa review, pero flight hours. Merong certain amount of time until you can move up to another level to fly another plane. Mag-uumpisa yan, may kasama ka, tapos small plane, tapos siguro mas malaki. And then eventually, the more hours you put into it, the bigger your chances are of being able to fly commercially or a bigger aircraft. But you still have a lot of learnings to do. You still have a lot of flight hours that you need to put in. Kasi, Marcio, you have the looks, you have the charm, and eventually, I want you to also have that voice. Thank you, Marcio, and good luck. Thank you po. Thank you sa ating Idol Kids judges. Sa ating mga kapamilya, our fifth judge, pwede niyo pong matulungan si Marcio na lumipad papunta sa live semifinals. So, you better get ready and you can give your scores for Marcio right now. Marcio, good job at pwede ka na bumalik sa iyong kinaupuan. Napalapakan po natin si Marcio. Alright, mas kilala naman natin ngayon ang next Kitty Hopeful. Ang third kitty hopeful for the mid-rounds is Leisa. Lumipad pa sila ng audition from Cagayan de Oro to Manila para i-push ang kanyang pangarap. Leisa! Ang galing nung pagkakasayo niya, Sir Gary, no? Pero hindi siya lumagpas dun sa bilog. Thank you po. Ako na-impress ako kasi alam ko kung paanong gumalaw, sumayaw at kumanta na sabay. Yes po. Pero hindi ko narinig na nahirapan kang kumanta. Kaya naman super happy siya nang makatanggap ng golden ticket to the mid-rounds. I feel, of course, so happy. And I also felt like my hard work has finally paid off with me going to the mid-round. Humanda na sa pag-arangkada ng mid-rounds performance ni Leisa.
찾아다 찾아 말고 찾아다 안 간다 찾아다 안 간다 찾아다 안 간다 찾아 마히고 마인day. Wow! Lisa! Isa kang total performer. Ngayon pakinggan natin ang masasabi ng ating judge. Ate Reg? Alam mo, feeling ko bagay ka maging isang girl group. Or Yes. maging part... Nag-umpisa ng isang group na. Oo, maging part ng isang girl group like Beanie. Maging isang girl group pero siya lang mag-isa. Mahirap to sing and dance, Yes. but you were able to pull it off. Hindi naman masyadong naapektuhan yung boses mo while you were dancing. So, I'm very impressed. Thank you po. Thank you, Ms. Reg. Sir Gary? Ang linis. Thank you po. Yung breathing was just right. Yung galaw mo, yung mga adlibs mo, andun din. Actually, inaabangan ko nga yung mga, naku, malamang hindi niya makakayanan to kasi kanina pa siya gumagalaw. Aba, ang linis, ang pulido ng pagka-perform mo. Thank you po. Congratulations, Liza. Good job. Thank you, Sir Gary. Ngayon naman, pwede nyo nang ibigay ang score nyo kay Lisa. This time, turn naman ng fourth Kitty Hopeful na si Miggy. Nakuha man niya ang golden ticket, hindi naman lahat ng judges ay nag-yes sa kanyang audition. You're still young and also it's not the easiest song to perform in. Para sa ngayon, magduno muna si Kuya JK mo. Mapabilib kaya niya si Kuya JK tonight? But before his performance, kilalanin muna natin ang isang taong super close kay Miggy. Close po kami ni daddy ko po kasi po siya po ay nagturo sa akin kumanta. Tinuruan niya po ako noong bata pa lang po ako, mga toddler lang po. Yung mga inuna niya po tinuro, vocalization po, tsaka pinapanood niya po ako ng mga taong kumakanta po. Bukod sa pagkanta, may iba po kaming banding nila papa ko po. Madalas din po kami maglaro ng mobile games at tinutulungan din po ako ni papa sa homework ko. Sa kanya ko po naman na ang pagiging mabait at generous ko po. Ulanin kaya ng magandang comments ang mid-rounds performance ni Miggy? Maulan ba sa inyo pag bumubuhos dito? Paumanhin at mukhang hindi ko masasabayan ang iyong yapak sa pagngiti at pag-iyak, sa paglipad at pagbagsak ng araw-araw. Sa pagpikit na lang kita matititigan sa mata, sa panaginip na magpapaligaw. Cause it's been raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? Mahirap ang mag-isang nanginginig. And it's been raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? Pag wala ang mga tao, madilim ba ang mundo? But if it's raining in Manila, hindi kita maririnig. Nakahiga mag-isang nanginginig. So I'll be waiting in Manila kahit di ka na babalik. Andyan lang ang mga tao, andyan lang ang mga tala. Saan man sulok ng mundo. Hey! Alam mo, nagbago na yung voice niya. Nagbago talaga. Actually, cool, swabe yung boses. Tanungin natin yung ating judges kung ano kayang naramdaman nila.
Kay Ate Reg tayo? Alam mo, nagulat ako na biglang naging mature yung voice mo. Pero, ang ganda. Galing. By the way, sweetheart, you look so handsome when you smile. Thank you po. Parang heartthrob pag nagsismile. Parang kinikilig siya sa'yo, ate. So cute. And the beginning of the song, yun malamig. Ang lamig ng boses niya. Bagay sa kanta, di ba? Bagay sa kanta. Bagay sa kanya. Correct. Gininaw nga ako bigla eh. Tsaka, considering na nagbago bigla yung boses mo, naka-adjust ka. Correct. So, I thought it was really good. Thank you, Ate Reg. Smile! Smile! Ayan. Gusto rin natin marinig si Judge JK. Hey, Miggy. Ano yung sinagot ko sa'yo nung audition rounds? Nope. And reason being, I thought you needed more practice and time, like what I said. Kasi right now you're 11, Yes po. and your voice is kind of at an awkward phase of changing. That's normal. That's not a bad thing. Actually, rinig ko nga kanina eh. Yung umpisa, talagang malamig, soft, sarap, grabe. Tapos pagdating natin sa mga matataas na parts, medyo may konting paghihirap na. But if you were to ask me now whether I would say yes or no, it's definitely going to be a yes. Umuwi ka galing ng audition rounds at alam kong nag-practice ka kasi rinig kong nag-practice ka. At sana ipagpatuloy mo lang. Good luck. Thank you, Miggy. Thank you po. Thank you, JK. Congratulations, Miggy. Thank you po. Ngayon naman, ang ating studio audience, pwede nyo nang i-lock in ang inyong scores para kay Miggy. Thank you so much, Miggy. Pwede ka nang maupo sa iyong chair. At ngayon, para naman sa next Kitty Hopeful, nagsisimula pa lang raw ang pangarap niya. Ano-ano pa nga ba ang dapat nating malaman tungkol sa kanya? Watch this. Sa audition ni Yasi, nagpasample siya ng kanyang na-compose na kanta out of bullying na kanyang naranasan. Ngayon naman, kamustahin natin si Yasi na magkukwento naman tungkol sa kanyang tahanan. In my place, Lupon, Davao Oriental, there are many beaches. My favorite place to go is Pantalan because of the fresh air and the jaw-dropping view po. And my favorite seafood po is bangus po. Maging tasty rin kaya ang performance ni Yasi ngayong mid-rounds? Tulad ng isang ibon, tao ay lumipat. Pangarap ang tanging nais na marating at matupad. Bakit kaluluwa? Bakit maghirap? Ayaw pang mangyari. Di magsasabi, sasaktan mo lamang. Puso'y huwag sugatan. Ito'y araw lamang. Sundong makasalanan. Tulad ng isang ibon, tao rin ay mamamatay. Pangarap niyang tanging nais makarating sa kabilang buhay. Yasi! Ngayon
gusto nating marinig ang nararamdaman ng ating mga judges. Opo. JK, bakit ka napatayo? Ate, may mainit kanina dito na ano eh. Kala ko may Makati dyan. Makati rin. I'm really proud. Not only you have a great voice, you have great control over your voice, but you improved so much from the last audition rounds. Thank you po. Thank you, Judge JK. Sir Gary? Na-impress na ako sa'yo ng sobra-sobra dun sa auditions. At ang nasa isip ko, sana umabot siya dun sa expectations ko. Ang nangyari ngayon kasi, lumampas dun sa expectations ko. Napatunayan mo sa lahat, no? Na you can sing basically any song you want to do. Thank you po. Thank you, Sir Gary. Congratulations, Yasi! At ngayon naman, studio audience, sa tingin nyo ba, anong score ang mabibigay nyo para kay Yasi? Pwede na kayo mag-lock in scores. Kanina, nag-perform na ang 5 Kitty Hopefuls. At sa mga susunod na Kitty Hopefuls, may mga pabaong important lessons ang judges. It will help kung yung eye contact mo, parang if you're looking at me, sing to me. I was hoping to see a little bit more lang. Mas gusto ko sanang mas na-enunciate pa yung mga bagay-bagay. What you should focus more on is some bit of clarity. Siguro mas pagtuunan mo pa ng pansin yung tamang breathing para habang pinapanood ka namin, yung hindi lang kami mukhang matatakot kung maaabot mo ba yung matataas na part o hindi. If you put your heart into what you're doing, ako, feeling ko, mas malaki pa ang ibibigay sa'yo ng panahon. Oo, marami ka pang matututunan. Yung eye connection, Yeah. True. importante kasi yun sa isang singer at meron ka nun. Kailangan magkaroon pa ng konting dynamics. So you will learn these things. Ano naman kaya ang lesson na ipapabaon nila sa Last Kitty Hopeful na magpa-perform for tonight? Si Safia. Safia is one Kitty Hopeful who flew in from Bohol. Bisaya ramon din sa gihapon lagi Bisaya ko. Bisaya, pod, oy. Matapos makatanggap ng golden ticket to the mid-rounds, sobrang thankful si Safia sa lahat ng sumusuporta sa kanya. Most especially, her dad. While at the ship po, my dad was watching me in Idol Kids Philippines po. Tapos he said po na, "Yeah, I'm so proud of you." Si daddy ko po ay seaman, pero this year, he only stayed in Bohol for 1 month lang po. Hi, Daddy. I miss you po. And thank you for supporting me all the time. Thank you so much for everything you've done for me. I really appreciate it. And I promise I will do my best all the time whenever I have a performance or I sing. And now is the time for Safia para ibigay ang kanyang best mid-rounds performance. Kapag ako ay nagmahal, isa lamang at wala nang iba pa. Ialay
Incoming, a Rosal Nava favorite. Palakpakan po natin, Sophia! Tanungin natin kung paano nga ba at gaano nga ba minahal ng judges yung performance mo. Okay, tanungin natin si Judge Angge. Kahit na medyo, merong mga parts sa una na medyo nahihirapan ka kasi medyo mababa talaga sa umpisa at medyo sumasayad siya na hindi na naririnig. Normal lang yon. Kasi alam mo, kahit ako dati, ganyan na ganyan ang nangyayari sa akin nung nag-uumpisa ako. Kasi nag-uumpisa ako, manta 2 weeks pa lang ako eh. So, pero nakakakabisado na po ako ng lyrics. Pero okay lang yon. Kasi ang maganda sa'yo, marunong ka kung paano magkwento ng story ng song. At importante yun. The dynamics was there. Wow! The control was there. Good girl! Sir Gary. Okay, I believe ikaw ay maaring maging isa sa pinakamagaling na biritera sa Pilipinas. Wow! Pero, maaring, ang sinasabi ko, maaring maging. Ibig sabihin, papunta ka pa lang doon. Okay? At the age of 10, alam mo kung paano mo ihatid yung kwento ng kanta. Yes. Siguro, ang masasabi ko lang ay, good girl. Good girl. Good job sa ating Idol Kids and Judges. Alright, maraming salamat. Now, to our studio audience, kapamilya, kung gusto nyong ihatid naman si Sophia papunta sa live semis, ihanda nyo na ang inyong mga sarili because oras na para mag-score! Palakpakan mo natin, Sophia! Thank you po. All right, at this point, let's call in our first 10 Kitty Hopefuls to join us right here on the stage. Ate Jolens! Yes! Sino kaya ang Kitty Hopeful na nanguna sa audience scores? At sinong Kitty Hopeful naman kaya ang ililigtas ng judges? Matapos ang naging performances ng Kitty Hopefuls tonight, it's time to know kung sino ang nakakuha ng pinakamataas na average score mula sa ating studio audience. Tatlo lamang sa inyo ang may chance pang mag-compete sa Idol Kids Philippines na tutuntong sa live semifinals. Ang unang pangalan na babanggitin ko ay ang Kitty Hopeful na nakakuha ng highest average score mula sa ating studio audience. Kids, are you ready? Kapamilya, are you ready? Yes! Let's do this! With an average score of 98.53%. Mataas. Pasok ka na sa live semifinals! We say congratulations to Yasi Estrada! It's a yes for Yasi! Congratulations, Yasi! Hawakan mo na ang iyong golden ticket. Anong gusto mong sabihin sa lahat ng studio audience na nagbigay ng malaking score para sa'yo? To everybody here supporting me, thank you so much. This means so much to me. I love you guys all. God bless. Congratulations! Halika na, punta na tayo sa iyong platform. Congrats, Yasi! So excited! Muli palakpakan po natin, pasok na sa semifinals, Yasi! Yay! Pero, kids, may dalawa pang Kitty Hopefuls na sasama sa kanya ngayong gabi. Idol judges, nasa inyong mga kamay ang kapalaran ng remaining Kitty Hopefuls and I know it's gonna be tough, pero you can now discuss kung sino pa ang dalawang pangalan na dadalhin nyo sa live semifinals. Judges, you can now deliberate. Habang nagde-deliberate ang mga judges, nagpunta muna ang Kitty Hopeful sa backstage. We have all of them so far. Okay. I feel like there are some that we can agree on. I'm talking about the ones that we should. Okay. Let me know if you agree. Ako, can we start here? Yes. This. Okay. Okay. Agree? Ito, keep muna natin to pero ito, tanggal. Agree? Yeah. Okay. That's hard. Mahirap yan.
Sobrang hirap nito. Gaining the highest average score from the studio audience, pasok na si Yasi sa live semifinals. Mas nahirapan ang mga Idol Kids judges na mamili ng dalawa pang Kiddie Hopefuls na kanilang dadalhin sa live semis. Sobrang hirap ng naging desisyon nyo. Ramdam na Mahirap. ramdam natin, Robbie. Yes, mahirap pero kinakailangan. Yes. Judges, kailangan naming marinig ang unang Kiddie Hopeful na pinipili nyo magpatuloy sa ating live semifinals. Sir Gary. Ang dahilan kung bakit namin pinili ang Kiddie Hopeful na ito ay naniniwala kami na may karapatan siyang mapunta sa susunod na round. Kaya ang pinili namin dalhin sa live semifinals ay si... Congratulations, Leisa. Lisa! Congratulations! Sali ka na, punta ka na sa iyong platform. Aba. Nag-apira na ang magkumare. Go! Kapamilya, pasok na sa live semifinals! Lisa! Go! 2 down, 1 spot left para sa isang Kiddie Hopeful na pwedeng dumiretso sa ating next round. Bago natin alamin ang pangalan na yon, humingi muna tayo ng isang mensahe mula sa ating judges tonight for all of our kids. Ate Reg? Sabi mo kanina, we had a hard time, choosing which one na mapupunta sa semifinals. Yes, we did have a hard time. Only because you guys were so good. All of you. You were so good. Kitang-kita namin na pinaghirapan nyo to, nag-practice kayo, talagang ibinigay nyo lahat. And we are very happy and we are so thankful na kami yung napiling judges para ma-witness ang inyong mga talent. Maraming salamat. Now, isa lang ang pwede naming piliin na. At ang rason kung bakit siya ang pinili namin dahil nakitaan namin siya ng napakalaking potensyal para mas maging magaling pang singer. At ang napili namin isama sa live semifinal ay si... Lugar. Ang hirap. Ay. Congratulations! Pasok ka na sa live semifinals! Get your golden ticket for all on Get Miggy! Kita ko yung reaction, Miggy, bago ka dumiretso sa platform. Gusto ko malaman, ano bang nararamdaman mo ngayon? Happy po. Happy. Sobrang happy. Sobrang happy! May gusto ko pong sabihin sa ating Idol Kids judges. Thank you for having me here po. And thank you for doing your best. Ngayon, para na siya naging guest. Totoo yan. Mickey, pwede ka nang dumiretso sa iyong platform because at this point, again mga kapamilya, pasok na si Mickey sa live semifinals! Congratulations, Yasi, Lisa, and Miggy! And also, we are thanking the studio audience in helping us choose sa mga Kiddie Hopefuls na deserving makapasok sa live semifinals. Maraming salamat, kapamilya. At syempre, gusto rin natin i-congratulate ang gumawa ng pinakamahirap na job ngayong gabi, ang ating Idol judges. Thank you so much! Kapamilya, my name is Robert Domingo together with the very iconic Jolina Magdangal. And this is Idol Kids Philippines! Oh my God, I got it! Oh my God! I cannot describe how I feel currently now with
words because this is extreme to me po. I was called, oh my gosh, really? Wow, really? I was so surprised. I'm like, thank you, Lord. You answered my prayers again. Kala ko po, hindi ako. Ito na po. Happy din po ang feeling ko and proud. Bukas, abangan ang performances ng next group of Kitty Hopefuls. I thought she was talking to me. May mga ganong performers na kahit sandali ka lang tingnan, parang intended sa'yo yung kanta. Grabe yung energy mo sa stage, ang lakas ng dating mo. Sa totoo lang, pag napapanood kita kumanta, parang mas nai-inspire lang ako. I'm so thankful na ikaw ay isang hopeful na idol kid. Kung ano yung pagka-charmer ko back in the last competition I joined in, may tumalo na sa akin. May tumalo. Sino ang tatlong Kitty Hopefuls na makakasama ni Yasi, Leisa at Miggy sa live semifinals? Because of the versatility sa nakita namin sa hopeful na ito, ang pinili namin ipasok sa live semifinals ay si... Baka tutukan yan bukas ng gabi dito pa rin sa mid-rounds ng Idol Kids Philippines.